Lakad-lakad lang tayo. For the last time yung may mga nagsisurf, no? Yun. What, Charlie? Area ng kamuntik ako mamatay dito sa banda dyan. Namimingwit kami noon dito sa San Juan, La Union. Memorable sa akin tong lugar na to. Dito sa area na yan. Malakas ang alon dyan noon eh. Kaya may experience ako dito sa batuhan na to. Yan. Dati walang kabahay-bahay yan. So dito, muntik ako ma-deads. Namimingwit kami noon eh. Nahulog yung tsinelas yung kasama ko. Kinuha ko tapos malakas ang wave. Kaya itong area na to, yung spot na to ng Edu, memorable sa akin to. Muntik ako mamatay dyan. Pero masarap naman dyan. Dito kami namamana din eh. Sige mga rod, di ka naman, sige man. Manong sir? Mano tidilam? Isa, siyempre. Well sir. Lak na yan. Dila, basta assorted nyo pang dinakdakan. Well sir. Yung sumampang na intong, Pagkila na karga baboy sir? dalam boss ah. Well sir. Lalo manong Dalam. silat. Ayun naman dyan, dalam na. Yan. Tapos, unay silit eh. Basilang sir. Basilang. Dara, sulatan. Mansutan. Tapos, Ayag. palayag. Nating abuon sir. Uy, datang nga po. Morning, ma'am. Tapos, Ay, dito ni Brian na tayo? Ako na ni Brian. Awa na, nagawid ako no bigatin. So, karod na nakaraking nga yung tidinakdakan na yun. pero naluwat dito sir? Nyata, para... Ang dinakdakan sir? Ko lang, siguro ba sila? Mga duwa ko sir kasi ay... Mga kasyay. Apang dinakdakan natin. Doon ka talata nga bartegandan? Sigawan sir, may nanda. Nga pwede may look kong ata. May pumutan. Kompleto mo ito niya. Idalo mo, ilakata namin. Tanim mo sa dalam eh. Ata. Ang sir, kursi amin. Wen, kanak tumalay yung dara ma'am. One sir. Favorite ni Brian yung dara eh. Dati, sige boss. Mabartag na natin. Stone. On discount ka oh. Natad ni Maya nga pang dinardara niya. Ay, dinadaraan ha. Dinakdakan. One sir. Special. Special ni Bossing. Ito yung kuha na. Ikan tak darah sir? Wen, dumata ba sita pa? O rin na yun. Dapat kaming BJ. Ito nung BJ ito nga pa. Ito libre dara. Dugo-dugo. Sa Ilocano, dardaraan may. Sausaw may. Alit eh. Uy na. Ellen Ebreo. Natiliwak di. Natikita na di kalmantak. Identi isawan. Atak-tad, natadangatan. Sabay. Ha? Natikita na nakti ka. Yung mga tama ng bahay dati ay 3. Palagawa ng isa. O nandiyan na gayam ti isawan. Pagkidublin to lang man. So ata siguro, nabartagatan. Sorry. Ay, ang lechon manoko. Lechon manok. Padas, ako mo tayo padas.
Kilo mami na muna. Madam, alam mami na. Diba? Agatan tati pang dinakdakan na yun. Original tayo pang dinakdakan. 840 ang. 40. The discount ko, piso. Kita man. Thank you, sir, ha. Sir, Nakaputi, dalo yan. Kidalon ti kay kulot tayo. Thank you. Salamat po. Yan, sukli natin. 840. Nako. Dati pa tinaalagay may isang bilog. Bumasong marot na mapanyan. 280 ti pang kilo na. Oh, dati Sa diwa niya? Oo na. 280 mo lang at 820 lang may sakilan na kung tabusak ko. Ito ba na, baroro? Dati nilang may. Alam amin datan. Ano pinantad mo ngayon ng oras parigan? 260 kar una na. Kaya? Una yung nakulatan. Ano, di ka marigatan. Ito One. na discountan. Sanga pulo latan, 270 latan ako. Dati kami tinaban ni Ethan. Napanitan natin man? Oh, nabiraan dati ako. Oo. Malakay na ito Dapat mo kaya, loko. ngayon na lang tapos awan tinayo na lang ay mga lalaki na tapos bagay na. Okay, basta fresh data man nga. Oh, dali mo na. Kilawin na kami data eh. Mga lalaki sa bagay na gamit natin. Tumay. Ginatag na mo lang kita. Mabot 2 kilo yan. Yan dapat natin nagna isa. Pakidoblen to man nga. Kaya lang yung bebe. Hindi pagsikang. Ang kilawin ka nung abulilit eh, pabirok da eh. So, kag birok te, di fresh na fresh nga da. So, Press na press natin ito eh. bebe. Awan ti. Sa dito yakin ko manang crispy na kunak, tinang katangak ni. Crispy na. Nung mga fresh. Nakaturog daw yung ideya kadua ta, siyak magichinta na. Okay, lang natin tong penalty natin na ano, no helmet. Kaya nagdala na ako ng helmet ngayon. Kasi the last time, hapon, nahuli kasi ako doon sa malapit sa, bumili ako ng isaw. Wala akong helmet. So ngayon, pabayaran natin. Tingnan natin kung magkano ito. Dito sa San Juan, La Union. Ayan, San Juan, La Union. Ito yung penalty ticket ng ating babayaran. O, tingnan natin kung magkano. Boss, bayad ako man di... 27. Mamaya pa? Okay. Pwede na. Kaya kasi experience niya. Yung classmate. Pali mo tayo. Ni Kuya Melvina. Siguro, itutak pa eh. Pati ni flower face mo. Ay, nakaspill ako. Okay na. That's it. Bayad na natin yung ating ticket. Tayo ay lalarga na. So, kailangan bayaran natin kung ano man yung penalty. Ano natin. Okay. Sukli ko kanina, ang binayaran ko ay 330. Sunuan. So, yan. Ito yung penalty ko. No helmet on the click. So, yung charge, 330. Okay? 330. Bossing ha. Huling cut ni Bossing Dex dito sa San Juan La Union. Galing yan. Kalbo na ako pero kakalbuhin pa rin. Kanyang kagaling yan. Yung blending, hindi mawawala. Hindi mawawala yung from zero, yung white, from dark to light, ganun. Yung blending na. So kahit na manipis siya, may kita pa rin. May spot na mas ano pa. Yan, medyo ano siya light, pero may spot na yun na dark spot. Para hindi makita yung baldness, no? Kaya hindi siya buwit na ganun. Biglang between pa. Size Lenar. Dapat yung pa rin, nagbili na kayo ng uniform dito. Sa bili sa kayo. Ako. Kano lang.
Kain mo yung magugupit sa'yo. Dinig. Wala itong dulo, itong kabila na to. May iwala yan. Pag ito, may iwala pa bakit. Parang naman yan sa ganito. Yan si paring Dexter. Yan ang professional. Kaya ganyan lang, parang dire-diretso. Hindi Ayan. may iwala yun. Okay, thank you, pare ko. The best, Dexter. Kami yan talaga. Yung iba, kata ko, bad barbers. Ano nga? Nga, magupit nga, bahala ka na. O yun, barber's cut. Paano naman yung kwentong barbero? Yung Iba po naman. yung nagpapasaya sa lahat. Kung saan-saan na lang napupunta. Andun yung po mga yun. cheese, lahat na. Yun po yun. Pero yung barbers, Tama. Search ko nga yun. sinabing barber's cut, gupit ng barbero. Oh, pagka hindi mo gusto, sabihin mo next time.